Welcome to my channel. Just call me Shyam. I have the desire to share anything through creativity, so watch, listen, learn, and don't forget to hit the subscribe button. Itong hairstyle ko, natural curly hair. Nakikita nyo yung bottom niya is straight kasi yan yung na-reband. And nag-decide ako na huwag na magpa-reband kasi namiss ko na yung curly hair ko. Nagpa-Brazilian treatment na lang ako. Anyways, diretso na tayo sa topic. Ito talaga yung topic na naisip ko kasi marami akong experience nito at ikikwento ko yung mga super vivid na karanasan ko tungkol dito. Noong kabataan ko, madalas ko itong ma-experience at akala ko noon may third eye ako pagtulog. Pero nalaman ko na may tamang tawag sa ganitong klase ng panaginip. Yun ay ang sleep paralysis. According to my research, nangyayari raw ito during REM or Rapid Eye Movement Sleep. Sa pagkakaintindi ko ay tulog ka pero medyo gising ang diwa. Kaya yung mga hallucination na nakikita mo sa panaginip ay napakalinaw. Actually, sa sobrang linaw hanggang ngayon nasa memory ko pa siya. Alam naman natin na ang normal na panaginip ay madaling makalimutan kahit gaano pa ito kavivid. Kaya nga yung mga nag-i-interpret ng panaginip na ina-advise na mag-dream diary pagkagising na pagkagising kasi nakakalimutan mo talaga yun pagdating ng ilang oras. At base sa experiences ko, nangyayari ito sa ilang minuto pa lang na pagtulog. Parang kakatulog mo pa lang kaya siguro parang gising pa yung diwa. Hindi ko alam kung lahat ng tao naka-experience minsan sa buhay nila, pero yung mga nakaranas, alam na nakakatakot kasi as the word itself, paralysis. Para ka talagang napaparalisa. Hirap kang gumalaw at hirap din magsalita, so para kang na-stroke sa panaginip. Pero kapag nilabanan mo na makakaalis ka sa masamang panaginip na ito na normally ay may unknown entity, kadalasan ay black shadow na dumadagan or sumasakal. As I've said, hindi ko pa alam na sleep paralysis ang tawag dito. So noon, akala ko something demonic or paranormal. May nagsabi sa akin na baka raw may third eye ako pagtulog. And sinabi niya rin na dapat labanan ko yung unknown entity. Magmula noon, hindi na lang ako basta nagpipilit sumigaw, kumakawala at nagdarasal. Sinasamahan ko na siya ng panlalaban at super effective talaga kasi hindi na ulit na matagal na panahon. So, malaking palaisipan sa akin ngayon kung sleep paralysis ba talaga yung nararanasan ko or baka naman totoong paranormal related. Ang nakakaintriga pa, para akong nag-astral projection habang nangyayari ang sleep paralysis na ito. So, let's proceed sa experiences ko. Kwentuhan muna tayo. Noong teenager ako, madalas ko siya ma-experience sa kwarto namin magkakapatid. At sa tuwing nangyayari yun, talagang automatic tinatawag ko ang Diyos. Nakakaintriga kasi kaya kong magdasal habang nasa panaginip ako at alam ng utak ko na nasa panaginip ako kaya tinatawag ko yung alam kong makapagligtas sa akin sa masamang panaginip na yun. At yun ang ebidensya na kaya mong kontrolin ang panaginip mo. Sisimulan ko na lang ang kwento ko nung natutunan kong labanan ang ganitong klaseng panaginip. Bagong ligo ako noon at magtatakip silim na or papalubog na ang araw. Nakaramdam ako ng antok. Humiga ako at nakatulog agad. Alam ng utak ko na kakatulog ko lang. Actually, nararamdaman o nakikita ko pa yung mga nangyayari sa paligid. Pero nasa panaginip na pala ako noon. At lahat ng experiences ko ay kung ano yung settings habang natutulog ako. In reality, ganun na ganun din ang settings sa panaginip. That time, may black shadow na parang nakadagan at nakangiti na parang nakalamang or may balak gawing masama.
ganong klaseng ngiti. Imagine nyo na lang yung ganong klaseng ngiti. Palaging yung black shadow na yon ang napapanaginipan ko tuwing nararanasan ko ang sleep paralysis sa kwarto naming magkakapatid. Normally, pag ganun, gusto mong sumigaw at magpupumiglas ka talaga, pero may hirapan ka. That time, as in, nakipagbuno or nakipaglabanan ako ng lakas sa kanya, then nakawala ako. Tapos bumangon ako, pumunta ako sa kusina. Nakita ko pa yung sinag ng araw na papalubog, pero walang tao sa paligid. Sa isip ko, gising na ako kasi nakabangon na ako, pero nasa panaginip pa rin pala ako. Tapos biglang nasagaan uli ako, nakikipaglabanan na naman sa unknown entity hanggang sa nagising ako ng totoo. Ang kaibahan nito sa mga experience ko noong hindi pa ako nanlalaban, hindi ako nagigising na nasa panaginip pa rin. Kapag nagising ako noon, as in gising na talaga ako. After nito, hindi na ulit ako ginulo ng unknown entity na yon. As in, hindi ko na ulit naranasan ang sleep paralysis sa kwartong yon. And then, nakipagsapalaran ako sa Manila. Nakahanap ako ng trabaho doon. That time, umupo pa lang kaming magkakapatid sa isang boarding house na 4 ang palapag. Nasa second floor lang yung kwarto namin. May kaisa-isa akong experience ng sleep paralysis doon. I remember, pinost ko pa sa FB ko noon. Galing ako sa work noon, mag-isa ko lang at gabi. Dati talaga sanay akong matulog na nakapatay ang ilaw. Pero mula nung naranasan ko yung mga ganitong klase ng panaginip, hindi na ako nagpapatay ng ilaw. Pero that time kasi gusto kong makatulog agad, kaya pinatay ko yung ilaw. Nakatulog naman ako agad. At as usual, alam ko na naman na kakatulog ko lang nung lumitaw yung entity ng babaeng ulo. As in, ulo lang, walang katawan. Mahaba yung buhok, puting-puti ang mukha. Nanlilisik ang tingin na may maaibag na itim. Kung yung black shadow na sa kwarto namin nangingiti, ito as in galit na galit. Hindi ko alam kung ano gusto niyang gawin. Pero yung ulo niya nakatapat sa mukha ko. Tapos ako naman, pinipilit ko siyang alisin sa ibabaw ko. Tapos, nung nakawala ako, bumangon ako sa higaan at binuksan ko yung ilaw. O, nasa panaginip pa rin ako niya na. Pagbukas ko ng ilaw, parang dinampot ko yung ulo tapos itinapon ko sa nakabukas na bintana, which is in real life, nakabukas talaga yun. Tapos, nagising ako ng totoo pero madilim ang paligid. Sa sobrang takot ko, binuksan ko yung ilaw. Ayun, nakontrol ko na naman yung panaginip ko. Hindi na ako nag-sleep paralysis sa boarding house na yun magmula noon. Meron pa akong dalawang recent experiences na kikwento sa susunod na video, so don't forget to hit the subscribe button. What do you think, guys? Sleep paralysis or paranormal related? May kakayahan nga ba akong kontrolin ang panaginip ko during sleep paralysis sa pamamagitan ng astral projection? Leave your comments and share your experiences. By the way, isa pala akong romance writer. Kung interesado kayo sa mga kwento ko, ilalagay ko na lang sa description ang link ng social media accounts ko, pati na rin ang pre-order form. See you in the next video!